Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ngayon guys ay eto papasok na kami sa Santa Victoria. So punta tayo dito guys at gagala tayo dito sa Santa Victoria. Kaya let's go guys! Samahan nyo akong mag-explore dito. Restroom. All else and truck parking this way. All lights daw. Doon. Hi guys, ang daming tao. Oh, danong ko guys. No, dapat nauna ka kanina. Tayo sa isa. Reklamo ka mo dito, Juan. So, nandito tayo ngayon sa Ulagan Sanctuary. So, we are here in Isabela. Ganda doon. Saan to? May vlogger doon. Ay, doon kayo mag-vlog. Saan natin? Sa sir sa harap. Saan ba yung harap na? Doon sir sa kasi nagkaliwa kayo yung director sa harap kanina. Doon pa yung zipline natin, cable car. O, dapat doon tayo pumunta. Mag-zipline. And Animal Kingdom na po. Kaman gamin, kung na papaparamid tango ka Hindi, pa. ito sisihin mo yung driver. Dito tayo dinerecho. Dapat doon kayo. Sinabi mo ba ba? Doon kasi ang starting point ng ano pasyalan. Doon po talagang yung starting ng pasyalan nyo. And after nyo ng cave, Animal Kingdom, o pwede na dito po. Pwedeng lakarin, malayo na no. Sakay tayo ng ano po sir, golf cart. O, libre naman yan. Diba? Taga saan ba kayo mga madam? Ulagan. Rugaw. Pipicture na naman, di couple na. Kada na, pwede ito yung jacket. Paano taga, ano na, Tayo natin para iwan natin yung bag. Sila na kukuha ng cottage, makikikatage lang tayo sa kanila. Diba? Hello, dahil digiti ko ano, nya tawag ka niya, caretaker? Tour guide. Punta na po dito. Tour guide. Mga tourist guide nyo po. Tourist guide. Punta po dito sa Ilagan, San Parito. Yeah. Ape, ano matabibig mo? Kasi kasama tagkuhan. Lat. Kaya may sama titi, nagbisong-bisong mo sa mat ko ng bigawa mo. Ano sir kayo? Ang-rides kayo kayo nakaziplanting ko. No, what do you got zipline sir? Makamani, Mga time pa lang ito mabibisin mo. hindi ka pa libre ka garon. Dala kay tika kubuyo pa. Oray mi ba yung kandami ate? Mabisin sama ato yun yung Di ba dire-diretso di ko? Doon sir. aji flight mo. Nagbiro kayo ng tikatid sir. May Baka sa bali mo Oray yung may paiso. Kung gusto mong makalibre, maging friendly ka. Totoo, tama. Pag masungit ka naman, di ka nililibin, hindi ka naman kilala pag ganyan, di ba? Makikikain tayo sa mga handa nila. Ano to handa? Ano to birthday? Hindi ko alam. Ayan na sila, oh. Ala na, parang naiya ako. Dito pala kami. Pagpanantay lang nag-testing. It is responsible to your garbage properly. Baka may bayad din yan. Hello po. Pink. Makikikain kami. Oo, tama. Makikikain kami. Pupunta kami sa kabila naman. Dun sa meron ng ano mo dun? Zipline. Zipline. Cable car. Ang maganda dito guys is meron silang zipline, cable car, and swimming pool. May horseback riding, pero may bayad. Then yung zipline, Magkano yung sana pala dapat kumuha kayo pag gusto nyong pumunta dito guys is kuha kayo ng full package 500 kasama. 500 siya. 500 na kasama ang inclusion doon. Ang inclusion. Ayan yung mga kasamahan ng mga ano kamag-anak ni Roland. Napakaganda tong ano. Napakaganda. Hey guys, welcome back to my channel. So today is another day of vlog. So today we are here in Ilagan, Isabela. So nandito tayo sa Kanto. So this is our first time. Bye-bye. Road trip. Room. Road trip. The good thing here is ito na
O, diba? Tapos ayaw mo magbit-bit kanina. Papay. Ito kami muli niyo, te. Dito po. Kamuha niya ako dito ako sa niya mo. So, try natin ang umakyat dito sa Wala kayo sa... tawag dito, hanging bridge. Sino kukunta to, Shaq? Uy. Ako. Hala! Hala! Hanggang ba? Alag ko lang. Ay, magkano babayad ng tour guide dito? Po? Magkano po yung... Bayaran mo. Gano'n. Bayaran mo ng 1,000, mayaman ka naman. Edi wow. Edi wow. Let's go. Let's find out what we can see. Welcome to Ilagan Sanctuary. Yung Ilagan Sanctuary natin po meron siyang lawak na 240 hectares po siya. Nasa loob po siya ng protected area po na Fuyut Spring National Park po. Meron naman siyang lawak na 819 hectares po. So, ang ganda dito. Ganda maglakad. Dahan-dahan nga ang. Parang mas maganda dito. So, Ilagan Sanctuary is... Kailan ito in-open ate? Pre-open Renovate lang to, girl. Matagal na tong sanctuary na to. Hindi ko yung tinatanong ko. Ay, yung tour guide na natin yung tanong renovate po. And then, ka-open lang po siya no March 13 po. Ah, Ito po, so... Ayan. na-develop, hindi po, na-develop po siya October 8, 1938 pa po siya na-develop. Maganda po dyan. Di ba akong pianti yun? When, sir? Ako lang isuna, 2015 Picture ka. yata. Hindi kasi pinapakinggan ko sa ate kasi nagbibigay siya ng... Dito kayo maganda mag-picture po. Dito Ay. sa ganito po. Ah, sige ate. So, bababa na daw tayo dito sa... Anong tawag ate? Treetop Adventure po. Treetop Adventure. So, magki-caving na tayo. So, wala tayong flashlight. So, ayan guys, cave. Yes. Bale, apat po na cave yan, sir. So, apat daw dito na... Apat na cave, kaya lang yung isa bihira Cave. po siyang pinapasok. So, bakit bihira na pinapasok yung isa Siya po ate? kasi yung talagang adventure po. Maliit na butas, isa-isa lang po yung pwedeng pumasok na pababa po siya. And mahabang madilim po siya. Ayun. Yes. So, wala naman kaming dalang flashlight. Paano tayo lulusot dyan ate? Meron po akong flashlight po para pang flashlight po ng ano. Ako din meron din akong flashlight. Ay, handa So, bago ka! natin pasukin tong first cave natin, picture-picture muna po kayo para may mga remembrance naman Ayan, po so... kayo. First ito. Ay, ito ba? So, eto na guys, papasukin na natin yung cave. So, ito na yung bunga. Ah, sige. Sige po. Okay lang po yan. Just enjoy, wag madali. So, let's go and explore the cave. So, madilim na dito guys. So, mga sis, dito tayo. Ingat lang po tayo sa mga bato sa taas, baka mauntog po. wait lang, tayo. tanggal muna tayo ng Ayan, ito shades. yung ilaw ko. Oh. Ayan. Napakaliit na ilaw. Dito rin kayo po ganda mag-picture po. Yan sa mga, wait lang. Can I borrow your ilaw? Ilaw po. Kasi may gano'n pala. Kaya nga, Yes po. magbablog ako. So, saan ko So, ito yung cave. Kaya naman sa atin Sige po. Ako ngayon nagbablog, di ba? Ito yung pinakamaluwang na cave natin po. Itong main cave, kaya siya tinawag na main cave. Yung daan po doon, isang cave pa po yung papunta, may isang cave pa po tayo doon. Yun yung tinatawag nating adventure cave po. Yung sinasabi ko sa inyo kanina po na mas maliit pa po dito. Ganyan lang po kaliit yung sa adventure cave po natin. Yes. Ah, bungad na yan. Yes po. Yan lang
ito na yung pinakamalawak na cave natin, maluwang. And then dito po sa loob ng cave natin, meron tayong mga rock formation po. Lots of rock formation. Katulad po nito, isa po siyang nakatayong elephant. Ito po yung kanyang ilong, paa po, yes, and then yung buntot po niya. Marami po tayong makikita rock formation dito, basta malawak lang po yung ating imahinasyon. So ito po yung isa nating stalactites po. Ayan. Yan yung May first crystal, stalactite. ayan, Yes po. Sila yung mga bawal hawakan po. Kasi pag nahawakan na po yan, once na nahawakan yan, kahit konti, yes po, kahit konti lang yung hinawakan mo, lahat na po yan mangingitim na po. Ang ganda nung yung flashlight mo, Ateng Lino. So ayan guys, nakalabas na kami sa first gate. First gate. Ano? First chamber. So by chamber pala to, four chambers. So we will go now for the second chamber. Second chamber. So ayan guys, lakad tayo pababa. So magti-trekking. Pag nandito kayo sa Ilagan Sanctuary is hindi lang magsi-swimming, hindi lang kayo makakakita ng mga hayop kasi may kasama na akong hayop. Charot. May hayop na nag-vlog. Nasa 100 years above na po siya. So 100 years na daw to. Mahogany. No Mahogany sir, ba yan, tay? Dao Kamarag. Ano Dao ito? Kamarag. Dao? Yes po, Dao Kamarag. Dao kamarag. Pala ko nara. Dao kamarag. Dao ngarag. Dao ka maran, dao uminsin. Hindi, dao kamarag, tao ngarag. So, dito, trekking din guys. Oh, trekking din dito. So, hindi lang, ano, Yes. So dito sis, meron tayong tatlong cave dito. Ito yung Moon Cave, ito yung Moon Cave and Altar Cave. Dito naman sa gitna, snake. Po. Kabayo. Yes, pwede po siyang kabayo, pwede rin po siyang deer. Oh, ito pa po. Ito yung Parang dragon ang itsura niya. Dragon, pwede rin po. Meron pa po tayong isang ulo, rock formation ulo, pero hindi ko na siya babanggitin kung anong klaseng ulo siya. Kaya na yung bahalang mag-imaginate or Baka ulo yung ito. anong ulo Yes, sa ito baba. po. Sundan nyo lang yung ilaw ko kung saan papunta. So, andito po siya. Ito po, sir. Kasi naisip niya sa ulo, baka iba yung naisip niya sa ulo. Ulo sa baba. Ito, sir. Di mo makita. Ay, sister. Ay, hindi yan. Ayan. Oh, Yan alam yung mo na, isang Beth. ulo natin. Anong klaseng ulo yan, be? Ayan, oh. Ayaw niya sa akin, Andito sis. kami sa loob ng Picturean mo, ano. sis. Ayaw niya. Sa loob ng kuweba. So, napipicturan. So, kailangan ng flashlight. Parang feeling ko, maraming nakahawak na yan eh. Yes po. so patay na ito ate. Meron pa naman pong Buhay. konting buhay. Ito, yes, namamatay patay na. na. Magiging ganyan na yan siguro. Yes po. So ito, tinawag namin sila yung pinagtagpo pero Hindi tinadahan. yes. Pinagtag, may ganun talaga. Pati yung mga ano pala, pati yung mga cave dito may hugot. Guys, may pinagtagpo pero hindi tinadahan. Pero may forever na din po, yung sila, yung nagkadikit na yung Ay, pero may ending pa rin ate kasi may forever na rin. may forever pero may ending. Dead end na. Dead end na dyan, no? Yes po. So bali yan dead end yan. Ah. Or sa public. Saan yung snake cave Yes, ate? dito Ito? po. Yes po. Yes, snake cave. Snake cave. Snake cave. Altar cave, moon cave po. Ayun, Moon Moon Cave. cave. Then, Altar Cave doon, guys. So, ito naman Dito is tayo sa- Moon Cave. Yes, dito muna tayo So- sa Moon Cave po. So, bali dito sa Moon Cave kasi dead end po siya. bawal. Bali, babalik tayo mamaya dyan sa may altar cave po para dyan mag Oo. Roland, pwede kang pumasok sa main snake cave kasi pareho kayo mga kakapatid mo mga yan. Ay, oo, kapatid ko yan. Yung mga yan. Charot. Tinawag siyang Moon Cave naman po kasi sa dulo niya meron isang butas po na nagre-reflect dun yung sinag ng buwan kapag gabi. Ngayon po, Sun Cave pala yung tawag natin sa kanya kasi
sinag Kasi pa lang may ng sinag pa. araw. So pagkagabi na yun na, moon cave na siya. So inalo ba nilang pumapasok dito paggabi ate? Hindi naman po. Hindi. So mag-ingat po tayo dito sa batong ito kasi Oh, bato, ayan po, guys. iba niya rin po yung pangalan ng cave natin. Ginagawa niya rin star cave. So paano niya napapaiba na Star Cave ate? Pag nauntog ka po dyan. Okay. Di ko na-get yun na. So nandito tayo ngayon guys sa Moon Cave. Ayan. Isang So special na cave din natin ito kasi siya yung ay maganda mag-picture. Yes po, dito. Picture kayo dito. Oo. Dito ka mag-picture. Wait, picture muna kami guys. I'll be back later. And may special exit pa dito. Center. So, special exit. Gusto ko sa special exit. Pero entrance na. Char. So, Ingat na po. kailangan ko ng... Oh, flashlight. Flashlight tayo mo ako. Asa yung mga... Char. Asa yung assistant kong bagal maglabas ng spotlight. Char. So dito, meron din tayong mga rock formation po. So dito sa taas, meron tayong rock formation, chicken joy, legs. Ayan po siya, yes. And then dito, heads of elephant naman po siya. May mata siya, yung ulo niya, and then yung trunk niya. Dito naman po sa part na ito, ayan Wow, yung ang ating, ganda. yes, mahabang stalactites natin. Nag-form naman siya na parang pusit or sinasabi din po nilang parang buntot daw po ng sirena. Yes po. Maganda rin mag-picture dyan. Sa tabihan nyo lang po siya. So, we're done for the second chamber. So, pupunta na tayo sa last chamber. Tinatawag nilang Altar cave. Altar Cave. Maliit lang po siya ng cave pero mas marami siyang active. Yes. Anong active natin? Mga active stalactites and active stalagmites. Okay. So, Ito, dao, kamarag din po siya. ang ganda. Yan ang tinatawag na Cinematic. Sierra Madre. Nature. Sis, dito maganda rin mag-picture dito. Ay, wait lang, daming lalaki. Char. Pababa na sa may animal. So, 209. Ilang steps to ate? Pababa? 96, sister. 296 stairs. So, papunta na to sa Animal Kingdom. Pero kasama ko na yung animal. Hindi ako yun ha. Bakit? Pag vlog takeover. So sabi niya pupunta daw sa Animal Kingdom yung mga kalahi niya si vlogger, itong may-ari ng camera. So makikita natin kung sino yung kamukha niya talaga. So mapapansin nyo kasi marami na siyang nagawa at marami siyang napicturan. Dito ako naman Tiger. ang magba-vlog sa inyong harapan. Kakapagod. So ayan guys, vlog takeover again. So ako na naman, I'm back. So pupunta na tayo ngayon sa may Animal Kingdom. Kung saan po nandun yung ating mga tiger. So kung saan, so punta tayo sa may Animal Kingdom kung saan makikita natin doon ang mga tiger, snake. Ano pa ate makikita doon? Monkeys po, wild pig, Monkeys, crocodile. wild. Ay, ang ganda. Ito po, pwede siyang, kung hindi po maselan yung tiyan nyo, pwede siyang inumin. Kasi alkaline po siya. 8.5 alkaline. Galing siya sa loob ng crystal cave po natin. Yes po. Oh, alkaline. Kumusta? Wag. Mabeauty. How's your... Steps siya. 1,341 steps. So, punta tayo sa falls. Kaya mo? Oh, sige, punta tayo. Pero sabihin ko lang po, sis, kung ano ha. Kasi yung falls natin ngayon, hindi siya masyado maganda. Bakit ate? Konti lang yung tubig. So ganito baka konti yung tubig sa falls? Ah? Pag mo tayo 40 sa di ba pwede naman di ba te? Pag maligo sa falls? Pwede rin po. Konti daw tubig. Pero konti lang kasi yung tubig niya ngayon. Baka maano lang po kayo. Tagtuyot ngayon guys. Tagtuyot. Tagtuyot. It's summer. Summer is real. So, dapat pag pumunta kayo dito guys is naka-condition yung katawan nyo kasi maglalakad kayo dito, magti-trekking kayo. Ayan. So, paalala. Charot.
It's a friendly reminders. Ayan. Adventure. Pero adventure naman sir. Oo, kung adventurous kang tao, di ba? Perfect dito. So pumunta na kayo dito sa Ilagan Sanctuary dito sa Ilagan Isabela. Ayan. So I'll be back later. Bye-bye. Ciao. Yara! Yara! Ayaw nung tiger lumabas. Kailangan natin siyang pakainin. Dapat to. Ayan. Bulyawan. Ayaw lumabas ng tiger. So ito na lang yung tiger. Ayan. Come here, Kiara! So meron tayong Anong pangalan niya, pork. te? Kiara po. Kiara? Yes, Kiara. Kiara. Babae. Kiara. Kiara! Come over here. Here's your mom. Here's your mom. Hi, Kiara. Come here to mama. Kiara. Ikaw pakain Ito mo namin. ipatokhang kita dyan. Go. Kiara! Palaplap ka Isang ano lang, namin. isang buong manok lang, te. Ayaw niya, mahinhin. Let's go na to other. Please. Times a day. Umagat hapon siya kumakain. Umagas ang hapon. Let's go. Dito po. Dito yung ano natin, mga Mali friendly pala. python. Hindi po. Diyan yung tulugan ni Kiara paggabi. Dito lang siya pagka umaga. Dito Ayan, lang so dito. punta tayo sa may snake. Ayan. Sulitin natin yung entrance natin dito. No one. Yung mga friendly python natin, pwede kayo mag-picture doon. Sige ate. Yes. Tingnan natin yun. So welcome to Animal Kingdom. Ayan. Doon po sa taas. Ayan guys, so tapos na kaming nag-ikot. So anong pakiramdam? Mabisitin, huwag mong pisitin to. Anong pakiramdam? Makabannog. Ano kahit sumoroting? Makabannog. Diba? Nakakapagod Pwede kayong mag-stay dito kahit hanggang 8:30 p.m. Opo. Dun sa may dun sa may resort area. Para mamaya wala na masyadong tao. So tapos na kami nag-ikot guys. So ang napala namin dito is napagod. Char. Pero nakakita kami ng mga animals. So see you sa susunod na kabanata. Papananda nga tadagi jayen. Hello. Hello. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right. So ayun guys, so far nag-enjoy naman kami dito sa Ilagan Sanctuary. So pauwi na kami guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pagsampal na ang pulang button at hilain na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you on my next vlog guys.